Yun, no? So almost ready na ang ating ulam for today. So lalagay lang po natin itong ating red bell pepper. Haluin natin. At pagkatapos, ready na po yan. Sarap ng sarsa, oh. So pinakamasarap na sausawan dyan, kuha ka ng kalamansi na may patis. Siyempre, lagyan mo siya ng siling almoranas or siling red para mas masarap ang kain natin. So huwag kalimutan magkamay. Okay, tapos mainit na kanin, you know. So ayan, ini-invite ko kayong mag-like, subscribe, share ang aming mga video. At pag-comment na rin po kung anong masasabi nyo sa ating ulam for today. Yan. So hanggang dito na lang po. Sana na-enjoy nyo po. Ingat po lagi at God bless. Yan.